Kumusta sa mga aswang? Kami nga pala ang Justin at kasama ang... Ganda. Kumusta sa mga aswang? Kami nga pala ang Team Horror. Bakit ka na Na-dislocate. Kakalocate. Dislocate, kakalocate. Dahil nagtatanim kasi ako sa bahay namin. Kamusta sa mga aswang? Kami nga pala ang Team Horror at kung gusto nyo makilala ang bawat tao nasa likod ko, kayo na bahalang malam sa kanilang individual kung anong pangalan nila. Naririto kami ngayon para buksan ang matagal nang dumating na silver play button! So yung silver play button na yun, matagal na naming natanggap yun, eh hindi namin binubuksan kasi sa balak namin, isasabay sana namin. Isasabay namin dun sa ano, sa gold play button ni Jomar. Kaso nangyari, pinakialaman na namin yung gold play niya. So ngayon na natin bubuksan yan, di ba partner? Tama! So wala natin palampasin. Asa na, ano ba? Patagalin. Tagalin. Asa na? Ito na. So eto na ang ating silver play! Wait lang. May twist yan, ito gagamitin natin pambukas. Parang sakit sa puso. Okay, ganito. Maglalaro tayo. Bibigyan natin ng chance yung pinaka magbubukas talaga nito, pero may nasa isang kondisyon, syempre. Kung sino yung makakahanap ng silver play na to, siya lang yung may karapatang mag-unbox. Hindi natin sabay-sabay i-unbox. Siya yung unang-unang may pagkakataon na mahawakan tong Revlist play button natin. Kasi nung nakaraan na sa akin to, sa amin dinala sa bahay namin. So bibigyan natin ng chance na mapadama sa kanila yung kinakahihintay na silver Kailan, play Boards? button. Di sila nakikinig, oh. Di, kausap ko naman sila eh. Okay lang yan. Ay, kausap ko naman yung mga nanonood eh yan. So, ito na. Sabi mo sarili mo. Ano pa alam mo? Videographer. Tupahin ako. Okay, game. Sabi natin. Pasa lang ha. Walang labangan ha. Walang labangan. Game. Ayan. Pasa. Gago! Kaya ka muna siya ba? Gago, maliit yung bag mo. Kala ko maliit si Anta. Tapay mo nga. Dilila-dilaan. Chumok! Tingnan mo! Ito, dislocate mo. Finding it. This the song. Hindi, nahawakan na naman ni Justin to nung ano, nung nag-video kami. So, yun. Buksan mo na. Ayan, hawak niya na. So, ngayon, Zumba! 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 5, 5, 6, 7, 8. Okay na, so yun. Pwede na tumalikod lahat. Talikod. Sino makahanap ng silver play button, siya ang magbubukas nito, okay? Ay, magkano kayo ng 1 to 15 ha? Okay. Tangina kasi may nakalawas sa mga pawit. Sa mga tibo, naging gitna po yung mamiti ang bilang 1 to 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, game, hanap. Okay na, hanap na. Hanapin na yung pake. Hanapin na yung pake. 15, it's a prank! Joke lang. Sa parang.
Yan talaga kita tayo, hindi nyo walang pinatagal. Sabi na eh. Madaya. Ayun, nakuha na nga niyan tayo, silver play button. So, sampalin nyo na sabay-sabay. Ngayon, hindi ako sa airplane. Okay, buksan mo na. Santa lang, yan. Gogi, baka masira. Sige, sirain nyo na. Ay, gago! Gloris! So, Anta, pwede mo nang yakapin yung silver play. Yakapin natin si Atay! Hindi kasi magpasalamat na kayo sa mga dapat pasalamatan dahil nakuha natin yung silver play button. Yan, go! Salamat po, Tita Mel. Salamat kami na puputok mo yun. Maraming salamat sa lahat. O, isa. Ikaw. Yo, maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa aming YouTube channel. Sana paabutin nyo kami ng 1 million subscribers. Okay na yan. Sana gold naman sa susunod. Maraming salamat po sa inyo. Ako, Salamat sa mga suporta sa Timor TV. Tutuloy kami magpasaya sa inyo. Saka subscribe yung channel ko. Ikaw. Maraming salamat sa mag-unsubscribe. maraming salamat sa mga nag-dislike. Maraming salamat dito. Samot. David Samot. Samit! Baka naman! Barbelit mo dito pa! Samit oh! Maraming salamat sa nagsabi kay Jeric ng pangit mo, di ka bagay kay Jomar. Salamat! maraming salamat. Nakikitim horror lang po kami. Salamat sa mga nakikitim horror lang dyan. Ayan, yung mga yan. O, yan. Kaya po! Ay, yan! Salamat! Sana magkaroon akong ganito. 1, 2, 3, and go! Hindi kaya ayos. Ang gulo. Ano yan? Isa ba? Game. 1. Sabihin nyo lang, maraming salamat YouTube. Tsaka salamat sa'yo, Sir Rapi Tulfo. Game. 1, 2, 3, and go. Utang ina, walang kwenta. Tagalog naman eh. Utang ina, take 3. Take 3, ayusin nyo na. Thankful tayo, eh. Ayusin nyo na. Tapos ulit, thank you. Game, 1, 2, 3, and go. Tayo mo just nangingibaw mo boses mo, ikaw nagpapamali, gago. Ano ba talaga yung linya? Ha? Maraming salamat, YouTube. Huwag na. Ano na lang, gago? Maraming salamat, YouTube. Oh. Yan, salamat sa lahat ng mga, sabihin nyo, salamat sa lahat ng mga nag-subscribe, ganon, kaya isa-anin ko na lang game. 1, 2, 3, and go. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe. Para sa amin. Mga kalimot. Ayun na. Okay game, dahil magse-celebrate tayo kasi nakuha natin yung silver play button. Merong sample si Carl Justin dahil kakantahan niya tayo. Alam ko na talagang pangarap niya na makapag-perform sa inyong lahat. Talagang gustong-gusto niyang maipakita ang kanyang talento. So ngayon, kakantahan niya kayo. Makinig naman kayo, mga walang iya kayo. Maraming salamat. So yun, kakantahan niya kayo. Wait lang. Andito na po ang magsasample. Wala na ba kundi ang ultimate seniorist na Team Horror Carl Justin!
Ang programa na to syempre sponsored by Kush Clothing. So maraming salamat sa iyo. Bibigay tayo ng malulungkot na Ayun! I wanna give some t-shirt. So, just listen. You know the song? Alright? Everybody, let's shut up, okay? Hello. Makitaan! Ako ay duling ng Uy, gagi yun! Hoy, baka mawalan ako! Ay, Dine! Iiyak mo na! Ang lahat sa akin! Una! Ang lahat sa akin! So ayan, maraming salamat sa Kush Clothing para samahan niyo sa damit. Yan, kung gusto nyo rumoksi sa kanila, dun na po sa Kush Clothing na page. At maraming salamat sa iyo, Boss JC. And maraming salamat din pala sa mga naging katuwang namin, sumuporta para ma-reach natin itong 100,000 subscribers. Yun, mantakin nyo sa loob lang ng ilang buwan nakamit natin yung 100k subscribers. So siguro meron kaming flaw sa ibang video namin, pero asahan nyo na babawi pa kami. At saka bigyan namin kayo ng magandang quality na sa camera ang gagamitin namin para sulit ang panonood ninyo. So nagpapasalamat din ako syempre dahil sa ngayon 400,000 subscribers sa Team Horror. Hindi na lang, 150 na! So 600 na lang, roleplay boto na tayo mga kapatid. Okay, magpapaalam na kami sa inyo. Abangan nyo mga susunod namin vlog in 3, 2, 1, go! Sige lang, sandal ka lang at huwag mong pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit, iyak mo na ang lahat sa akin.